Itong panahon na to, ang daming naghahanap ng tablet, ng laptop, para sa online schooling. And sa dami ng brands na meron ngayon sa market, sa Lazada, sa Shopee, nakakalito, ano nga ba talaga ang bibilin natin para sa mga anak natin o para sa sarili natin? Pang online conferencing, pang online schooling, or siguro pang laro lang natin, or panood ng YouTube, ng Netflix. Ang daming choices. Pero syempre, may iilan lang ang sakto at maganda ang specs, na pasok din sa budget, tulad nitong X Neo ni Alldocube. Ako, excited na ako i-unbox to. Tara, samahan niyo ako, buksan na natin itong box na ito. So itong package na dumating sa atin, may kasamang keyboard na puti. I-unboxin natin, i-assemble natin para makita na natin ang buong performance nitong tablet nito. So bago natin buksan yung box, makita natin dito sa labas, malaki yung nakaprint. Super AMOLED. Tapos Qualcomm Snapdragon. Yung dalawa pa lang yun alone, parang very, very captivating na sa akin. Parang na-catch na yung attention ko. So, this should be something. Kasi sobrang sikat ngayon ng mga Super AMOLED eh. Ang ganda ng screen, ang ganda ng display. Black is very black. And Qualcomm, well, alam naman natin, they're the leading sa mga chipset. Okay ang performance, okay ang battery life. So, what more can I say? Tara, buksan natin. And tingnan natin kung anong meron sa loob. So, pagbukas natin, kita na natin agad yung tablet. Si Alldocube. Brushed aluminum metal finish siya sa likod, and looks very sleek. Ang unang hawak, feel ko, manipis, magaan. Pero hula nyo ilang grams to. Nasa 491 grams tong tablet na to. Pero hindi siya feeling mabigat Parang okay. Kalahating kilo to, kulang-kulang. Pero hindi ko feel na kalahating kilo to. Parang magaan. So makita natin dito sa ilalim, meron siya mga dock para ikabit sa keyboard. Sa kabilang side, loudspeaker, volume rocker, and of course, ang kanyang power button. Then sa kabilang side, makita mo ang kanyang audio jack, USB Type-C port, and ang kanyang SIM tray. Yung SIM tray na kaya mag-support ng either dalawang nano SIM o isang nano SIM plus isang micro SD card up to 512 gigs of storage. Then ang screen size niya, 10.5 inch Super AMOLED. Ulitin natin Super AMOLED. Yun. Grabe. That alone pa lang, it blew my mind away. Grabe. It should be something else. So excited na ako i-boot up tong tablet na to. Pero before that, check muna natin kung ano pa meron dito sa loob ng box, So meron pa siyang isang spare na screen protector. Meron siyang charging cable na USB Type-C. Ang kanyang 18 watts na charger. Ang kanyang user manual. And of course, ang kanyang SIM ejector pin. Then buksan din natin ang kanyang keyboard, So ayun. Magandang kanyang keyboard, Look. Puting-puti. Ito yung ang kanyang dock, Yung pins. Okay, so pwede siya maging flip cover, which is very, very handy. Okay? So, pinili natin, ito kasi kailangan bumagay sa kanyang color na white. So, pakita ko lang sa inyo kung paano ikakabit siya. So, ikakabit mo lang siya dito. And magnetic clip lang siya, Pag snap, okay na yan. Madidetect na niya on its own. Yan, kita mo. Configure physical keyboard. So, nakita na silang dalawa. So, next thing to do is pilasin na tong screen guard niya. Yun! Natapos din, ang tagal. Medyo makapit siya, So, yan, nakita na natin yung screen. Natanggalan natin yung screen guard. Ang kinis, Sarap tingnan, Then, tingnan natin, pagbutan natin ang itsura. Yun! Yan ang boot up screen niya. Okay naman, looks nice. And na siya, running on Android 9 Pie. And tara, medyo pag-usapan natin muna ang kanyang mga specs. So itong Alldocube X Neo, powered siya ng Snapdragon 660 AIE. Hindi na siya bagong chip, Pero kung nilagay mo naman sa mga tablet like this one, I'm sure and I'm pretty sure kaya pa niya mag-perform na maganda. So, meron siyang Android 9.0. Then, sinaman pa siya ng 4 gigs of RAM and 64 gigs of storage. Then, what's nice kanya is pwede mong lagyan ng dalawang SIM card na 4G LTE. And, yung kanyang second SIM slot, pwede mo rin gamitin ng 512 na
micro SD card, which is very, very huge. And more than enough na, I guess, pang storage, no? Normally, on a typical settings, no, ako lalagay ko ng mga 128. Okay na yan. More than enough na for me. Then, ang screen size niya, no, it's a 10.5 Super AMOLED screen. And what's nice kanya is ang ganda ng kanyang display. Makita mo, very, very vibrant, very, very nice. And pag nanonood ka ng movies dito, I'm sure you'll really, really like it. Then sinamahan pa siya ng 5MP na front camera, which is okay, no? Panggamit natin sa Zoom, sa Viber call, sa Facebook Messenger call, and whatever mga video call app na pwede natin gamitin. Then sa likod niya, meron siyang 8MP na rear camera, which is, well, good enough na pangkuha ng mga pictures, pang-send lang sa Messenger, pang-submit lang sa teacher, which is okay na. I don't really expect na yung rear camera is something really that nice, no? Pero pwede na. Not so bad. Then it also comes with a Bluetooth 5.0 capability. And ito, habang nanonood ako ng movies, napakinggan ko, uy, parang dual speaker siya. Nung pinakinggan ko, no, may dalawang sound lumalabas dito sa kanyang dalawang top and bottom, no, na grills. Which is okay. Pang surround na sound, no. Okay na okay siya pang noon ng movies. Then ito pa. Meron siyang GPS, GLONASS, Beidou or Galileo na connection, which is pwede mong gamitin pang Google Maps or kung anong mga ways na maps na gagamitin natin, no? Actually, tinry ko siya i-mount sa kotse, then ginamit ko ang Google Maps so pang navigate. Ang laki ng screen, ang ganda, ang sarap gamitin na talaga for navigating, no? Especially going to places na hindi mo kaalam-alam, okay to pang navigator. Then may mga ibang laptops na hindi nagsusupport ng OTG. Ito, ginamit ako sa OTG plug, gumana siya out of the box. Walang kaproblema. Very, very massive ang kanyang battery. 7,700 mAh. Then, support niya up to 18 watts of fast charging. QC3. So, tara, tingnan muna natin a few benchmark na niran natin dito sa kanya. So, dito sa Antutu, nakakuha siya ng 178,000 points, which is for me, more than enough na, no, for tablet. Hindi naman ko siya gagamitin for gaming purpose, no. More of pang type ko ng Word, more of pang Zoom, more of talaga pang ng video, and kunting mga Facebook, okay na siya, no? Hindi talaga siya built for gaming. So, hindi ko naman siya recommended for gaming. Then din na natin kumuha ng ilang pictures, no? Dito sa kanyang rear camera na 8MP, no? Not so bad, no? Upon well-lit na object. Or kahit medyo madilim, no? Medyo na-surprise ako sa kanyang camera, no? Hindi siya ganun kalabo. And hindi siya ganun ka-sobrang grainy, no? Kahit medyo dark ang aking background. Pero nakakuha siya ng magandang picture, oh. See? Diba? Oh, sa inyo. So ngayon, try natin kumuha ng isang selfie ko na itsura. Okay, no? Hindi naman sobrang grainy, no? Kaya nung ginagamit ko siya for Zoom, okay na okay siya, no? Kaya matino ang kanyang video camera. So, tinry natin manood ng konting videos dito sa tablet na to, sa YouTube. Very, very nice, no? Yung experience niya is, masasabi ko, dahil sa kanyang pagka-Super AMOLED, very, very immersive ang yung experience, no? Lalo na kung binigyan ka pa ng dual surround sound sa kanyang dalawang speaker, it makes it, yung masarap manood, yung tipong kaya mo mag-marathon ng mga Korean novela or kung ano mang pinapanood mo sa YouTube or Netflix. Very, very nice, no? And speaking of Netflix, no? Tinignan natin ang kanyang DRM info. And sad to say, hindi nga lang siya wideband level 1. So binigyan siya ng level 3, which is hindi pa niya kaya mag-HD dito sa tablet na ito. So na-intriga rin ako sa kanya, no? Tinignan ko ang kanyang score sa Geekbench. Nabigyan siya ng 335 na single core score, no? Then 1,476, which is for me, better ito, no, dahil mga halos mga mid-range level na chip na siya, no, ang kanyang performance, which is good. Hindi ko siya nafe-feel na naglalag, no, especially nung nag-swipe ako ng left and right, diba? Ayan. Very, very responsive ang kanyang every touch, no, dito sa screen niya. Sinabi niya na dual SIM capable siya, up to 4G ang connection. So, tinry natin off ngayon ang ating Wi-Fi. Then, i-run natin si speed test. Para makita natin, no, kung hanggang anong speed ang kaya bigay sa ating globe. So, let natin go.
Tingnan natin kung how fast it can go. So, right now, no, tumatakbo siya roughly mga 27 Mbps sa aking Globe, the postpaid SIM, no, which is okay. Siguro dahil sa bagal na ni Globe to, no, and walang kinalaman dito sa ating tablet, okay na kanyang performance, no? Now, having this keyboard is very, very useful, no? So, yung mga tipong gusto mong nakakatamad kasi mag-type, kasi hindi mo kaya gamitin ng isang kamay, no? So, may times na talaga tatamarin ka isa-isa pipindutin dito sa screen. So, might as well, gamitin mo tong keyboard, which is, yun na mas prefer ko dito, no? Using yung keyboard niya. And, okay naman ang typing niya, no? Though, there are times na medyo pag hindi flat yung surface ng table mo, medyo mahirapan ka mag-type. Pero, kung makakuha ka ng flat na surface sa table, tulad nito, okay na siya mag-type, oh. Ganito. Diba? So, right now, buksan natin si Google Maps. Okay? By default, meron siyang Google Play, no? Yan. So, let's say, gusto natin pumunta ng airport. So, NAIA. Okay? So, NAIA Terminal 3. So, ayan. Ang bilis mag-up ang kanyang GPS, no? So, pinakita na sa akin saan si NAIA 3. So, all I need to do is i-navigate lang ang sarili ko papunta doon. So, ayan. Sinabi na sa akin, from dito sa place ko papunta doon sa NAIA Terminal 3, no? It takes roughly 30 minutes. So, mukhang wala naman masyadong traffic ngayong gabi, no? Then lastly, gusto natin pag-usapan ang kanyang battery. Meron, sabi ko kanina, meron siyang 7,700 mAh of battery. Then, tinry ko siya i-drain down to 20%. Then, chinarge ko pabalik ng 100% using kanyang default cable, kanyang default charger. Inabot ako ng 20 watts, no? Surprising gamit ang aking watt meter. Then, of course, gano'ng katagal nga ba? 2 hours and 2 minutes, which is very, very surprising, no? Hindi naman siya sobrang bagal. Kasi 7,000 plus yan, eh. And considering mga ibang smartphone, kung mga 5,000, then nag-charge ng around mga 18 watts, inaabot sila ng kulang-kulang 2.5 hours to 3 hours, gano'n kabagal. Pero surprising, mabilis siya, no? After intaking 20 watts. So ngayon, after natin siya i-full charge, nilagay natin siya sa battery stress test. 50% ang kanyang brightness. Then, niran natin itong PC Mark battery stress test, no? For magdamagan. So, binigay siya ng 6 hours and 45 minutes, no? Hindi naman kataka-taka, no? Kasi, though malaki ang kanyang battery, pero ang laki ng screen niya, Super AMOLED. So, medyo nagko-consume nga talaga siya ng battery. So, lalo na ako naka-on ng kanyang data, then naka-on ng kanyang location, naka-Bluetooth pa kayo, talagang mauubos ka talaga yung battery. Pero, giving you roughly 7 hours of screen on time on a tablet like this size, for me, very, very good na. So guys, anong tingin nyo dito sa Alldocube X Neo? Ako, for me, no, honestly speaking, very, very nice siya. I really appreciate yung, yung screen niya, ang linaw, then yung naipag-Zoom chat ako, no, Zoom meeting, no, very, very nice. Very, very presentable ang aking mukha kasi okay ang kanyang 5MP na camera, no. Then sinamahan mo pa ng keyboard na ganito, okay mag-touch. Lalo na kung nagtatype ako ng mga Word documents, so mga simple Word documents na kailangan ko i-send agad, mag-reply sa email, okay na okay siya. And pag nanonood ng movies, dahil sa kanya dual speakers, it's really, really very, very immersive ang inyong experience. And plus, pwede mo siya gawing navigator, no? Kung nag-out of town kayo, pwede mo siya i-mount sa kotse, gawin mong navigator yung screen mo, ang laki. So, hindi ka mawawala. Lalo na kung nasa somewhere ka na hindi ka familiar, then this is your friend, okay? As long as meron kang GPS, meron kang data, wala kang problema, hindi ka halos mawawala. Unless siguro nasa bundok ka, no? And wala sa mapa. So, I'll post the link nito, Alldocube X Neo, below on my description box kung saan ko siya nabili. And I'm sure this coming 12/12, meron siyang sale. And do check it out. Meron siyang 4 na configuration pwedeng bilhin, 4 na set, no? Then, pili lang kayo kung anong mas nababagay sa inyo. Ako, pinili ko with keyboard. Kasi definitely, I highly recommend kunin itong keyboard kasi flip cover na rin siya. Then, keyboard, very, very useful daw keyboard. Lalo na kung magta-type ka ng documents o send ka ng email, very, very handy siya.
Kung nagustuhan itong video na to, don't forget to like, subscribe, and click that bell icon para hindi nyo mamimiss ang mga videos like this one. Ang review ng tablet ni Alldocube X Neo. So don't forget to check this out during 12/12, and I hope to see you on my next video. Goodbye!